Hey guys, welcome back to my vlog. So for this video, let's have mukbang. So mayroon tayo itong 1 can ng sardines. And ito yung favorite na brand ko, Mega. This is not sponsored guys. And gusto ko yung kulay red kesa sa green kasi gusto ko ng may sipa content. Tapos mayroon tayo itong orange soda. And mayroon tayo itong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11 cups na rice guys. And, ayun, wag na tayo magpatagpik-tagpik pa. Kaya na tayo. Itong nasa.
cook. Thank you for watching guys, and ayun, naubos na natin yung rice and yung isang sardines. So, isang lahat ng sardinas, then sobrang dami ng rice. Sobrang soap talaga, and diba nakakatipid. Ang mahal kaya na pag okay na sa sardinas lang lang. And ayun, masyadong mainit kasi nakabukas ilaw. And i-close ko na yung vlog kasi wala na rice guys. And I hope nag-enjoy kayo for this vlog. And kung nag-enjoy ka talaga, huwag makalimutan din ng like, comment, and share. And guys, feel free to click the subscribe button sa baba or dito
And isama mo na yung tiny bell para ma-notify ka sa mga upcoming videos natin just like this one. And guys, kung may naiisip kang bagong content gustong kainin ko, feel free na rin na i-comment niya sa comment section. And thank you for watching, and magkita-kita ulit tayo bukas. Meeting up ako. Magkita-kita ulit tayo bukas sa panibagong video. Thank you for watching, guys. Bye!